tears, I'll give it to someone special. Hi guys! So it's me again, Mama Sita Nico. So today, punta ako sa grocery na malapit sa bahay namin. So I can't wait to show you guys kung ano ang laman doon at see you guys. So guys, naanak ko diri as akuan groceryhan. Duol ra ni sa mo guys, tapos i-share na ko sa inyo gamay kung unsa akong ipangpalit dito. Sa balay guys, so i-share na ko sa inyo kung unsang akong gipalit sa grocery. So first na akong gipalit sa grocery is cabbage. Ito siya guys. Ito. Unsa pa ni sa Bisaya guys? Cabbage. Kalimot man ko. Tapos next na gipalit na ako is cucumber. Ito, cucumber para sa kinilaw guys, pero wala yung kinilaw diri guys. So next is sausage. Sausage siya. Next is cheese. Cheddar cheese para sa sandwich. Ito. Tapos turkey breast. Ito siya guys. Sa sandwich din to. And next is canola butter para sa tinapay guys. Kung magawa kayo ng toast, ito yung nilagay namin guys. Ang sarap. Super. Kung gusto nyo mag-try guys, I'm sure na magustuhan nyo guys. And next is biscuits. So ito, gusto ko din ito i-share sa inyo kung paano gawain ito kasi super easy lang. So next time i-share ko yan sa inyo. And next is wine. So bumili ako ng wine para maglasing ako mamaya. Charot lang. So ang pangalan ng wine ko is Our Daily Cab. Ito siya. So good luck mamaya. And next is carrots. So, hindi yan mawala yung mga gulay kasi kailangan din natin yan sa katawan para sustansyado. Diba? So, next naman is milk. So, ito yung first milk nila dito guys. Fresh na fresh from the farm, sabi pa nila. So, 2% siya guys. Ito siya. And next is chicken wings guys. Ang next na ako, palit karon. So, that's it.
So, guys, I hope na-enjoy mo sa akong video for today. So, thanks for watching and like, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa next video natin, guys. Thank you so much, guys. Bye!